because becoming a millionaire is simple a decision. Now, welcome to our company, the RCTI, Right Circle Trading Incorporation. Our CEO, a young millionaire from Arizona, USA, Mr. Albert Andrada, 3 taon ang kanya experience sa trading industry. Okay? Financial analyst siya ng Shoreline Financial Services. Consultant siya ng different companies. Okay? So, ibig sabihin, may knowledge ang namumuno ng Right Circle Trading Company. Ano ba itong Right Circle Trading Company? Okay? Saan ba ito matatagpuan? Okay? Ang ating opisina is located at 2nd floor, Pora Building, Kamuning Road, Cubao, Quezon City. Ayan, pwede po kayong bumisita dyan Monday to Saturday from 1 p.m. to 10 p.m. Okay? So, why Forex trading? Ito po yung industriya na ating pong papasukin. Ito po yung essence ng financial freedom kung saan pwede kang kumita kahit natutulog ka. O di ba napakasarap pong pakinggan? Ano po ba ang Forex? Bakit kaya nating kumita ng pera kahit tayo natutulog? Eto pala siya. Grabe pala ang pera na umiikot dito daily. Napansin mo, average daily trading volume niya is umaabot ng 5 trillion US dollar. Grabe. Muntik ba sumabog yung ulo mo? Hindi ba kinaya ng utak mo yung laki? Yan yung industriya na never na itinuro sa school. Kaya hanggang ngayon, wala ka pang knowledge about dito. Now, dahil narinig mo na mayroon palang industriya na pwedeng magpayaman sa'yo, simple, magdidesisyon ka after mo mapanood ang video na to. 5 trillion US dollar. The number one industry is Forex trading. May mga yumaman na ba? May mga kumita na ba dito sa pagde-trade? Yes, anyone can do Forex trading. Ayan, sample. Kumita siya ng almost 8.9 sa trading industry. Nakabili siya ng kanyang BMW. Manual pa niyang ginawa yung trade. So, ikaw ang decision niyan, kaibigan. Okay? So, dito po sa RCTI, using Forex AI software. Yan po yung makabagong software na ginagamit sa panahon ngayon na tinatawag ng iba na Master Trading Robot. Okay? So, meaning, automated po ang sistema niya na kung saan kaya niyang magbigay ng profit 5 to 10% daily income mula sa capital na kanyang tinetrade. Yun po yung ganda. Automated siya kasi mayroon po siyang mga indicators na ginagamit sa industriyang ito para malaman alin ba yung magandang currency pair na i-trade at kung paano mag-profit. Okay? So, Forex is a simple buy and sell. So, using AI trading robot, napakaganda po nito, hybrid trading program. More efficiency. Okay? So, malalim po yan. Sa susunod po, pag-uusapan natin to. Pwede po kayong bumisita sa ating opisina. Forex is a simple buy and sell. Okay? So, ayan po. So, kailangan lamang po na bumili at magbenta. Okay? So, nakikita nyo po, yan po mga indicators na yan na tumataas. Yan po yung Forex. Buy and sell. Bibili at magbebenta. Yun po yung Forex. Okay? So, pwede ka pong manalo daily, depende sa kaya ng iyong capital. Pansinin po ninyo ang chart na yan. Kumita po ng almost 20% mahigit isang araw. Di ba? Sa Forex. Ayan po. Live po yan. Okay? Yan po yung ginagawa ko rin. Right? So, marami pong mga currency pairs na pagpipilian ka. Ang pinakang number 1 po dyan, yung Euro USD.
Nariyan po ang Great Britain and USD, dollar. Nariyan din po ang Euro JPY. Ibig sabihin, ringgit versus yen. Okay? So marami pa po yan na mga currency pairs. Kasi ang forex market po ay bilihan ng lahat ng currency all over the world. Ayan. So pipili ka lang po dyan kung manual mong gagawin. Kaya lang, ang good thing, dito po sa RCTI, automated na po na ginagawa natin using AI software. Ayan. Sineset na lang po yan ng ating mga pro traders na nasa company. Okay? Yan po yung kagandahan. Kaya money works for you even while you are sleeping. Okay, now, eto na po. Yung magbibigay sa'yo ng daan para kumita hanggat gusto mo. This is the right circle trading compensation plan. Pansinin po ninyo, even maliliit na negosyante, simpleng tao, pwede pong kumita. Mabibigyan na ng chance ngayon. Okay? Pansinin po niyo, minimum po na capital or investment natin sa RCTI is 1,000 pesos. At mayroon po tayong dalawang plan na pwedeng pagpilian. Okay? We have 20 days trading plan kung saan bibigyan ka ng 50% profit mula sa iyong capital. Pwede mo rin piliin na mostly ito yung pinipili ng karamihan ang 30 days trading plan kung saan 100% naman ang profit na ibibigay sa iyo ng company. Okay, paano yon? You have capital 1,000, after 30 trading days, magiging 2,000 pesos. Ibig sabihin, the more capital, the more profit. So from 1,000, 2,000, 3,000 hanggang umabot kung kaya ng bulsa mo is 1 million. Pwede rin po, marami na rin po na naglagay po niyan dito po sa atin. Okay? Kaya pag gusto mo pong yumaman sa passive income, wala kang gagawin, malaki ang iyong capital, malaki ang iyong profit. Now, mayroon po tayong nakikita sa right side na unilevel. Ito naman po yung mga bonus dun sa mga misisipag at walang malaking capital para simulan ang investment kay RCTI. Pwede po, by the power of duplication, nadyan po ang 1 to 5th level natin. Do the math, mga kaibigan. Okay? So, numbers don't lie. Pwede ka pong kumita ng million dyan po sa ating unilevel bonus. Okay? Yan po yung very generous complan na binibigay sa atin ng RCTI. Okay? Ayan. Income. Ayan. Paano ba naman kung gagawin ko? Ano bang ibibigay sa akin ng RCTI? Kung gagawin ko yung tinatawag na power of compounding. Ayan. So, we have 12 cycles. Okay? We have 8 cycles in a year. Pansinin po ninyo. Example, namumunan ka capital mo 1,000 pesos. Ito pong chart na to is 12 cycle. Kung gagawin po ninyo to, yung 1,000 pesos po ninyo na kapital, possible po na maging 4 million pesos by the power of compounding. Ibig sabihin, hindi mo wini-withdraw ang kapital mo, ang investment mo kay RCTI. Kapag ang aim mo maging milyonaryo, pwede nyo pong gawin ito. Okay? Kung ang kapital mo 5,000, 20 million po yan after 12 cycle. Kung 10,000, 40 million po yan after 12 cycle. Kung 20,000 ang capital mo, 81 million po yan. Kung 50,000 ang capital mo, 200 million po yan. Kung 100,000 ang capital mo, mayroon ka pong 400 million after 12 cycle. Grabe, di ba? Yes, bakit? Sabi ko nga po, $1 trillion industry itong pinapasok mo. Kaya, yung intellectual wallet mo, lakihan mo na, kaibigan, kung gusto mo maging milyonaryo. Okay, let's move on. Like a bird on a tree, I'm just sitting here
I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.